Sa ating mana ito, ikaw lang ang sandata ko. Balik pa rin man ang mundo. Paglalaman ng pag-ibig mo, ako'y iyo. Night-night guys. Tulugan na. Tomorrow is another day. Bye. Morning guys. Trying kami ngayon. Mamumundo kaya? Bakit may mga nag-a-aura pa? Oo eh. Di sanay lang may lipstick. Walang lipstick eh. Dali-dali kami. May sunrise pa kahit pa paano. It's rising. Namiss ko talaga mag-trekking. Ilang months na rin na hindi ako nakakait ng bundok. So, dito pala mangyayari. Swimming, snorkeling, then trekking. By the way, gamit ko na nga pala ang aking Boya BYMM1. Tingnan natin kung nakakancel niya yung noise. Kasi dito mahangin. Nasakot na agad yung pinti ko bago pa naninibago. Namimitig ang aking binti. Angelina. Buwis mo, hi. Hindi na sana ay mag-hiking. Okay lang. Kaya lang masakit sa binti. Masakit lang ang binti ko. Tingnan na agad. Ah! So yun guys, minor climb lang to pero medyo matarik, nakakahingal. Hingal ako kasi ngayon na lang talaga ulit after several months hindi prepared. Partida na, wala pa akong dalang backpack. Pakyat po. Hingal. So guys, nagpahinga muna ako. Nakakapagod. Yan. Si Pag hindi pa naman natugnas ang mga kolesterol. Olive. Ito na kami. Ando pa sa baba. Calaguas campsite. Sa bagay, para parehas lang yata. Ano o pang Saan? parang saan? Taal. Yeah, na kayo. Languin mo na lang ang land. Land of one. Yung view na makikita dito parang sa Taal. Sa Tagaytay. Hindi nga lang masyadong obvious. Pero meron pa daw pupuntahan. Mas mataas ng konti lang. Guys, kahapon nakalimutan kong gamitin yung aking open camera. Gamit-gamit ko na yung Boya pero hindi naka-open yung camera. Ibang camera yung nagamit ko. So, yung external mic, hindi rin naggana. Guys, yung view dito, parang sa Bohol, yung 360 view park. Ganito rin. Yung hill siya.
hill, 360 degrees view park. Merong mga kubo. Pwede mag-stay. Ayan. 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 So, ang pagkakaiba lang dito guys, syempre yung view na makikita mo. Mga basta walang chocolate hills, syempre. Pero niya, maganda rin yung view dito. 360 degrees din. Mabel. Hey, kami. Ang sarap ng buko. Malaglag. Shake, shake, shake your protest. Parehas. Ikaw pa. Dahil nagbundok. Okay, ito na guys. Swimming na ulit tayo. Swimming na ulit. Day 2. Guys, where? Sobrang ganda dito ng tubig, parang swimming pool. Napakalinaw. Then yung buhangin, napakapino. Parang ako lang. Ipi. Sobrang saya dito. May trekking, snorkeling. At syempre, may enjoy mo talaga yung view. Pero ang ganda ng tubig. Yan o. Mamaya ako mag-swimming. Siyempre, enjoyin ko muna yung pag-vlog. Sir Jomel! Ang sarap! Oh, vlog mo na. Nagkasyangat sa akin, di ba dati sikip na ito ng nagkad? Nagkasyangat sa akin, di ba dati sikip na ito ng nagkad? Alright, alright, alright. Laking dagat! Nagpunta yung dalawa. Lagi kong pinukuha. Sabi nga ito, ikaw lang sa lahat ako. Pagkakanin mo na ang mundo. Wala lang. Yung smell ni
my video. For more